Oh, Pagkaka-appoint kay Sen. Angara bilang DepEd uh, Secretary, Nagulat tayong lahat dito, guys. <laughs> Although, alam na natin na, na, na umiikot na tong chismis na to. Medyo matagal na, no? Medyo... Uh, umiikot na tong balita na to. Uh -uh. Pero hindi lang natin in-expect na magkakatotoo. <laughs> <laughs> hindi natin in-expect na magkakatotoo. Uh -uh. Si Angara is now appointed as the new DepEd Secretary. He will assume the position beginning Jan July 19. Bakit July 19? Yun yung ikat-30th uh, day eh, ni Sarah. Kung bagay, yun yung last day ni Sarah bilang DepEd Secretary. Huwag niyo pong kalimutan mga kutsero na meron kasing ano, meron tayong tinatawag na 30-day notice. <laughs> Sa Pilipinas, 30 days bago makakapag-resign. Ano, makapag o, oh, 30-day notice yun. So, uh, nag si Sarah June 19. Ngayon, uh, siya ng 19. Yun yung last day niya. And hopefully, hopefully magkaroon na maayos na, ano, na transition. Ah, pero bago natin gawin yan, as usual tayo magpapasalamat muna sa mga ibigilan sa Sendway! Eh, kung kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, may eh, pwede pwede na magpadala mag sa Pilipinas ng inyong mga remittances gamit po ang SendWave. Ang gagawin nyo lang ay download ang SendWave app. Kung aking na-account, lagay nyo yung bank account details inyo, At pwede pwede na magpadala sa GCash, sa mga banko at iba't ibang mga pawn shop sa bansa. At kapag ginamit nyo pa ang promo code na Coach Jarrett, ayan no, makakuha kayo ng karagdagan $20 free credit sa inyong pong unang padala. Kaya gamitin na si SendWave for all of your remittance needs. Huwag din magkaroon ng maayos transition kasi eh, ito na yung mga ano eh, ito na yung mga na weeks nitong last two days, uh, last two weeks. Kasi dapat ngayon nagta-transition na sila. Kung ano, kung kanino sino yung ganito, sino yung ganyan. Ano yung trabahong hindi pa tapos, which is marami. Tamad si Saray. Eh. <laughs> so maraming hindi tapos. <laughs> tapos ano ba ba? So yung mga ganun. So kailangan ano yung eh, kailangan ma-sort out yun bago siya bumaba. So, but, you know, Sabi nga nila siadawan pinaka qualified right now, sabi. So, President Ferdinand R. Marcos Jr. has announced that he is set to appoint Senator Juan Edgardo Sani Angara as the new Dep. Ed uh, Secretary, replacing Vice President Sara Duterte, who resigned last June 19, effective July 19. na announcement ng PCO kanina. Tapos, so. Siya daw tinanggap naman ni Senator ano, Senator Sani Angara. I'm not really a fan of Senator Angara. <laughs> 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 hindi ko alam kung ano yung mga accomplishments niya, but ito yung credentials niya according to PCO. So, may Masters of Law siya from Harvard. Sa mga hindi ho nakakaalam, lawyer ho si Senator Angara. Sa mga hindi ho nakakaalam. Abogado ho yan. So, nag naglaw school siya sa UP and then nag-Masters of law sa Harvard Harvard School of Law. No, natapos siya 2003. And then from 2003, mga Rogero, pulikan natin yung career niya. From 2003, naging kongresista na siya, naging member na siya ng lower house. So, 2004 pala. So, 2004, 2007. So, nakadalawang term siya. ah uh, Nag-stop siya ng mag-lower house noong 2012. Kasi baka ano, inisip niya pangatlong, baka hindi niya sinagad yung three terms niya. So, 2012, naging spoke siya spokesperson of the House Prosecution Panel. Ay hindi palan? lang, ano pa, pa, ano pa So, ano pa rin siya nasa lower house. 2012-2010 to 2013, ang uh, lower house pa rin siya. So, from 2004 to 2013, ah uh, nasa lower house siya. And then, from 2013 to 2016, lower house pa rin siya sa 16 Congress. or hati. Baka hati lang to. Baka Pag na pagkakasulat naman na eh, ito. 2016 to 2019, 17th Congress. Okay, senador na siya niyan. Senador na siya niyan. 17th Congress. Senador na siya ng 2019 to 2022. Alam naman natin lahat yan. And this is his last term eh. Last term na niya to. Itong uh, 20, itong 19 Congress. Hmm. Ay. Anyway. So, ito yung kanyang ano, yung kanyang uh, legislative history. Yung kanyang history sa uh, Kongreso. And then, mga pinasang batas, ito, more, yung mga ano, siguro ito yung mga related lang sa education. This Hindi natin alam. Di na, actually, ako personally, I, I'm not sure what to feel yet dito kay uh, Senator Sani Angara. Ah uh, personally and I don't know kung meron siyang if number one number one eh well definitely okay wait well, I I di ko ayaw magsalita ng tapos <laughs> ayaw magsalita nang ayaw magsalita nang tapos guys mahirap na ah uh, Am I for it? I don't know yet. Am I against it? Not necessarily. Oh, so, nandun ako sa ano eh. Nandun ako sa punto ng let's wait and see. <laughs> nandun ako sa sa punto na 'yon, Let's wait and see. Kasi, kaya ako napapaisip, mga ojero, kasi yung confidence na meron yung mga kasama niya. Sa kanya. Okay, so, for example, yung appointment daw niya is well-deserved, sabi ng mga senador. Siyempre, mga kasama niya yan eh. Sabi. Uh, Senate President Jesus Escudero expressed his compliments for Angara as he wished him all the best in his new endeavor. Okay. Sabi ni Senator Jesus Escudero. Uh, majority leader si Francis Tolentino is uh, sabi niya Angara is very qualified as and chief but lamented the loss of a legal mind in the upper chamber. Oh, Kukunti na nga lang kayong abogado dyan. Nabawasan pa kayo ng isa ilang eh, pa dalawa na nga lang Ilan ba sila doon si Cheese si Tolentino si ito uh, si Angara yung dalawang magkapatid na ano na tao dito Kayetano yan yung lima kung konti na nga lang abogado dyan nabawasan pa <laughs> so so good luck Ah, si Coco nga pala. Tama-tama si ko rin pala. So, anim. Yung anim. Well, good luck. <laughs> Sabi, I am sure he will do a good job as DepEd Secretary with his EDCOM. Eh, ano to? Congressional Commission on Education. Okay. Kasi nawakan niya yung, ano, yung uh, committee siguro. Or yung commission. And familiarity with current issues, the Senate will lose another legal mind as a consequence. Joel Villanueva naman, syempre kasama niya to sa ano eh, sa Extraordinary 7. <laughs> so, sabi niya, Senator Sonny's appointment promises to uphold and build upon the transformative legacy of his father, the late Senator Edgardo Angara, who pioneered significant reforms in our education sector, notably through his efforts in EDCOM 1. So, yan yung ano, kay ito yung mga sinasabi ng mga kaibigan niya sa Senado, syempre. Si Bong Revilla naman, sabi, we will continue to work together for the betterment of the education sector in the country. Si Exani, we have our full support. Si JV naman, with his extensive educational background. Actually, ito si, ano, si uh, Senator JV, isa dun sa mga, ano, naunang nagrekomenda kay uh, Senator Angara. Dalawa sila eh, nabalitaan ko eh. si uh, Jingoy Estrada tsaka ato si JB Hers. Magkapatid. <laughs> yung magkapatid. Ayan, silang dalawa. So, Senator Angara is an excellent choice for this crucial role. I am confident that his, that his leadership will bring significant positive changes to our education system. Okay. Siyempre si Zubiri, yung kanyang, ano, yung kanyang uh, matalik na kaibigan. The Senate is losing an invaluable member, but the nation and especially our children is gaining an excellent champion. Siyempre si Nancy may paiyak-iyak pa to kanina. Sa kanyang, ano, sa kanyang speech. Sa kanyang speech. As a lifelong educator, ito naman si Sherwin Gachalian. As a lifelong education champion, former chairperson of the Senate Committee on Finance and a commissioner of Of the Second Congressional Commission on Education, EDCOM 2, he will bring to the department the expertise and leadership needed to usher in needed reforms and foster innovation in the basic education sector. Sabi niya Senator Gatchalian. um Senator eh, pro admin, except si secretary gadun. Yan. Ang ano naman niya is, uh, sana daw pagkaka-appoint na tong si uh, Senator Angara will help bring up the PISA scores. Ah uh, ah. Uh. <laughs> Yung pinabayaan ni Digonggong na PISA. Sana daw makatulong na itong si Secretary Angara. Senator pala. Senator, hindi pa pala siya Secretary. Senator. So, seklari. Ni, ni, uh, si Congratulations to Senator Sonny Angara for being uh, designated as the Secretary of Education. His upcoming appointment is a welcome addition to the Marcos cabinet. And. Ayun. Gadon also said he is also hopeful that, the Angar, that Angara will contribute a lot in the improvement of our human resource development by way of leading the education sector to a new and better education. Uh, huh? education is a major key in alleviating poverty hence I'm happy that Deputy secretary is someone is really capable of instituting reforms in our educational system <laughs> really capable oh. papasek naman eh may ano ka dun ah may konting uh, swipe ah swiper no swiping oo <laughs> uh, author siya ng K-12 I don't know what to feel about this. Well, regardless of what I feel, yun na yun eh. Siya <laughs> na yun. <laughs> yun na yun. Kung baga, it is what it is. Wala nang, wala nang choice. Kaya nga, sabi ko sa inyo, mga kutsero, ako nasa, ano ako ngayon eh. Nasa wait and see mode. Wala pa tayong ano eh. Wala pa tayong ebidensya of whether he, he will be competent or not. Siyempre, andun yung endorsement ng mga kaibigan niya. But of course, mga kaibigan niya yan. 'Di Mga Makaibigan niya 'yan eh. So syempre, they will ano, they will give him glowing reviews. Makaibigan niya. Pero let's see. 'Di ba? Let's see. Ang uh, ito kasi mga kojero, ito kasi yung nangyari, no. Meron sigurado may mga magsasabi, bakit kay Sarah ayaw niyo, hindi rin naman siya educator. Tapos dito kay ano, open-minded kayo, etc., etc. ah hindi hindi yun, yun yun eh. Hindi yung whether abogado siya or hindi eh. Hindi yun yung tanong. Kasi, initially naman, gusto rin namin kay Sarah na maging DepEd Secretary. Oo. Uh -huh. Pero, it was proven over the course of two years na hindi siya effective. So, kailangan siya tanggalin. Kailangan siya tanggalin. Hindi siya effective eh. Ang dami niyang palpak. Ang dami niyang... Hindi, actually, konti lang ang palpak niya. Bakit? Kasi halos wala siyang ginawa. Diba yung ano, yung... Para hindi ka masyadong magkaroon ng kapalpakan, huwag ka lang gumalaw. Ganun. <laughs> ganun, parang ganun yung naging strategy kasi ni Sarah. Uh, mas marami pa yung, yung mga araw na inilaan niya para sa mga burol eh, kaysa dun sa <laughs> Depe. So, I mean, nung una, oo, oh, okay kami. I mean, okay yung majority. But uh, as as time as time went on and yung mga changes na nangyayari sa educational system natin is very minimal, almost slim. Wala siyang ano, wala siyang palpak kasi wala siyang ginagawa. In fact, mga ako, Jero, ito nga lang, sana nga, ito eh. Yung saving grace na ng sana ni Sarah is yung Go Students, investigation ng Go Students, investigation ng overpriced camera na binili ng DepEd. Yun na lang yung saving grace niya eh. Yun na lang yung saving grace niya. Uh, kaso, hindi niya ginawa. Ano lang daw yung masasabi niyang accomplishment? Yung review ng K plus 12. Di ba? Yung review ng K plus 12. Well, Starting it is not really an accomplishment. <laughs> inumpisahan mo, oo, pero hindi mo tinapos kasi you resigned, eh. 'di ba? You resigned while in the process of the review. So, 'di ba? Pwede mong inumpisahan pero hindi mo sa tinapos. So, siguro 50% credit sa iyo. 'Di ba? <laughs> 50% credit sa iyo. 'Di wala problema. Happy. Ayun, accomplishment niya yung tree planting. <laughs> Ilan doon na, na natanim na halaman? 26,000. kasi kasi alam ko, hindi dapat halaman ang problema niya. Kung halaman ang problema niya, doon siya sa DNR. <laughs> Kaso ang problema rin doon, mga kutsero, sa DNR, eh, sa sobrang lawak at sa sobrang dami ng kailang, mga issues na pagtutuunan mo ng pansin sa DNR. Ay, sigurado, hindi niya kakayanin yun. Dami-daming ano eh. Dami-daming involved na batas dun eh no land use act hindi wala pa pala tayong land use act public land act no fisheries code dami dami noon tsaka very procedural yon yung sa DENR mahirapan siya doon ito deped i mean the teachers can practically run themselves Yung oversee mo lang nga eh wala well kung totoo siya wala ka talaga ibang gagawin babantayan mo lang sisiguraduhin mo lang na walang ano na lahat ng pangangailangan ng guro ay eh, nandiyan Sisiguraduhin mo lang na yung curriculum ay e sinusundan. Sisiguraduhin mo lang na walang corruption na mangyayari. Sisiguraduhin mo lang na yung policies mo ay e makakatulong sa mga guro, etc. Actually, the, the, the job is really quite simple. Kasi the teachers can practically run themselves. Mga teacher yan. Very intuitive yung mga yan. Magagaling yan. Magkusa, magaling magkusa ang mga teacher. Kayang-kaya -kaya nila yan they can practically run themselves. Make sure lang na merong support, di ba? Merong support system sa likuran nila. Pag kailangan ng classroom, bigyan mo na classroom. Pero lang naman yun eh. Eh, kaso, yun na nga lang. Yun na nga lang trabaho mo, itinutok mo pa sa halaman. Ano anong gagawin ng teacher sa tree planting? Sige. Eh? Anong gagawin? Diba? Oh, sige, last mile schools. Internet sa last mile schools. Okay, that's good. Oh, pero na-cover mo ba yung 100% ng last mile schools? No, you did not. <laughs> diba? Parang mga 5 or 6,000 yata yung last mile schools pero nabigyan lang niya ng internet. Nasa hundreds lang yata or 2 or 3,000 if I'm not mistaken. So, di diba mo natapos. Ang nakakatawa pa doon, mga kutsero, ang goal ni Sarah, ma-100% niya, yung 9 or 10,000 yata na last mile schools. Pero ang current na performance niya, nasa 2,000 pa lang. Tatapusin doon niya by 2025. Eh. <laughs> Anong pecha na? <laughs> July na. July na ng 2020 po. May isang taon ka na lang. <laughs> you only have one job. The job is to be of support sa mga teachers ng DepEd. Diba? Make their jobs easier. Etc. Etc. Para makapagturo sila na maayos. Yun lang naman yun eh. Suportahan mo yung mga guro para makapagturo sila na maayos. So mga kutsero, ganito lang po muna tayo for today's video. Oh, huwag niyo po kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating Coastal at YouTube channel. May follow tayo sa ating Facebook page sa ating Punitong Paalan. And I'll see you all of you in our next live stream. <laughs> God bless everyone. See you next time. Bye. Pag ganun. Huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi ba ah, ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya? Sino ngayon ang kasabi ng totoo?